Sandro and this is Quarantine Cravings. Marami sa atin ang hindi nga makalabas ng bahay dahil sa quarantine na to. So wala tayong ginawa kung hindi na lang kumain at kumain. Kaya may mga kinikrave tayo mga pagkain na hindi naman natin makain kasi hindi sila nag-deliver or hindi nga tayo pwede lumabas. So ang kinikrave ko actually ngayon ay yung Kimpura fried rice. Yes, Kimpura fried rice. Sobrang sarap niyan. I'm sure marami sa atin ang paborito yan. At ang ginawa ko is naghanap ako ng mga ingredients sa ref na pwede kong gamitin para magawa nga itong fried rice. So ito yung mga nahanap kong gulay sa ref. Meron tayong carrots, bell pepper, konting-konti, onion, and garlic. Next naman, meron din tayo nahanap na ground beef. So this is probably around half a cup of ground beef. And mga 1/4 cup ng shrimp na sinlice ko ng maliliit. And meron din ako nahanap na 2 egg at butter. Add natin ng kikoman, salt and pepper for taste. Nagsaling din ng 2.5 cups of white rice. At ang gagamitin natin pang luto ay ang ating pot from Ilo Rainbow Cooker Set. So unahin natin yung onions and yung garlic. Next, we throw in our carrots and yung bell pepper. Mix lang natin hanggang maging malambot na yung carrots. Now we throw in the ground beef. Ngayon, yung ating shrimp. Ngayon, yung pampasarap, dagdag natin, butter. Ayan. Kailangan mo tayo matunaw yung butter. Ngayon, halo natin yung rice natin. Ngayon, halo natin yung rice with everything that we stir-fry. Next, add your kikoman. Pepper. And salt. Ang palasa. Haluin nyo lang na mabuti. Then add your eggs on top. 2 eggs. And mix ulit. We're done. And there you have it. We have our Kimpura fried rice. That's our quarantine cravings for today.